Gusto mo mag-invest pero wala kang experience at wala kang alam about stock market, REITs, and other investment options, at takot ka rin sa volatility ng stock market. Ang pag-ibig MP2 ay isang magandang investment option para sa'yo. Pwede rin ang pag-ibig MP2 sa mga experienced investors gaya ko na gusto mag-diversify ng investment portfolio. Pero kung kagaya mo sila na gustong yumaman agad at walang patience maghintay para lumago ang pera mo, hindi para sa iyo ang MP2. Here are 10 reasons bakit maganda mag-invest sa pag-ibig MP2. Ang MP2 ay nagbibigay ng higher than average yearly dividends compared to other investment options gaya ng time deposit, bonds, treasury bills and other fixed income instruments. Kaya pwede siyang panlaban sa inflation para mapanatili mo ang buying power ng pera mo kaysa iwan mo lang ang pera mo sa banko na wala halos interest. Ito ang historical dividend rates ng pag-ibig MP2 since 2011. Nag-start ang upward trend sa dividend noong 2016 at ang pinakamataas na dividend ay umabot ng 8.11% noong 2017. Maski na nagka-pandemic noong 2020 and 2021, mataas pa rin ang dividend na ibinigay ng Pag-IBIG Fund. The dividend rates change yearly depende sa kinita ng Pag-IBIG Fund for the year, pero makakasiguro ka na merong kikitain ang pera mo yearly hanggang mag-mature ang MP2 savings mo. Wala pa dito ang dividend rate for 2023. Malalaman lang natin ito bandang second quarter this year. Tax-free ang dividend, kaya makukuha mo ng buo ang dividend mo na walang bawas. Ito ang comparison ng MP2 versus other savings and investment options. Ang savings, time deposits, at bonds ay merong 20% withholding tax. 10% naman ang tax sa dividend ng preferred shares, REITs, and stocks. So, sayang din ang tax na mababawas. Pandagdag na rin yon sa kikitain ng pera mo. Low minimum investment requirement ang MP2. Pwede kang mag-umpisa mag-invest for as low as 500 pesos. Kaya maski na ikaw ay isang student na may edad 18 pataas o maski mababa pa ang sahod mo sa ngayon, kayang-kaya mo mag-invest sa MP2 sa halagang 500 pesos. Pwede mong dagdagan ang hulog mo pag tumaas na ang sahod mo. My flexibility sa MP2 kung gaano kadalas mo gustong maghulog ng contribution depende sa budget mo. Pwede ka maghulog ng contribution anytime. Pwede ka magdagdag at pwede rin maski ilang beses ka maghulog sa isang buwan. You can save as much as you can. MP2 is a low-risk investment compared to other investment options. Suitable ang MP2 for conservative investors who want to preserve their capital while earning dividends. Hindi ka malulugi kasi hindi mababawasan ang capital mo. Hindi gaya sa stocks na pwedeng bumaba ang value ng capital mo kasi nakadepende ang stock price sa maraming factors gaya ng market sentiment, financial performance, government regulation, and other factors. Wala nga lang capital appreciation ang MP2 gaya ng stocks or REITs, so sa dividend ka lang kikita. Pero hindi ka naman kakabakaba na baka bumagsak ang value ng capital mo. Government guaranteed ang MP2, kaya safe mag-invest dito. There's very little risk of losing your money sa MP2. The worst case na pwede mangyari sa MP2 ay walang dividend na makukuha. Pero you will get back your principal. Ito yung total amount na naihulog mo. This guarantee makes you as an investor feel safe and confident about your savings sa MP2. Sa MP2, merong two options for dividend payout. Annual payout or 5-year end term. Sa annual payout, hindi compounded ang dividend. Kaya kailangan mong i-withdraw ang dividend mo yearly because it will not earn additional dividend mas kiiwan mo ang dividend mo sa MP2 account mo. Para ma-experience mo ang power of compounding, piliin mo ang 5-year end term para compounded ang dividend. Yung annual dividend mo will also earn a dividend at madadagdag sa total savings mo kaya mas malaki ang total dividends na makukuha mo after 5 years. Ipapakita kong example ang 200,000 one time MP2 savings ko. Maturing na ang unang MP2 account ko ngayong May Annual payout ang pinili ko dito, kaya yearly kinukuha ko ang dividend ko. Gumawa ko ng computation ng compounded dividend para malaman ko kung gaano kalaki ang difference pag 5-year end term ang pinili ko. So, after 3 and a half years from May 2019 until December 2022, total dividend na nakuha ko ay 47,940 pesos. Ito yung sa virtual pag-ibig account ko. Na-withdraw ko yung 33,818 noong 2021. Kaya negative na dito. Pag 5-year end term, compounded dividend, total dividends after 3 and a half years ay 52,396 pesos. So, merong difference na 4,456 pesos. Mas malaki pa ang magiging difference pag natapos ang 5 years. Ang tanong pag nagmature ang MP2 ko sa May, ano ang dividend na gagamitin for January to April 2024? Etong nakalagay sa MP2 frequently asked questions. The dividend rate for your MP2 savings on its fifth and final year shall be the dividend rate declared from the previous year or the latest available declared dividend rate. So yung January to April 2024 ko, gagamitin ang dividend rate for 2023, kasi yun yung latest declared dividend rate. So malalaman ko pag nagwithdraw ako by May or June this year. Hindi mo na kailangan i-manage actively ang investment mo, unlike sa stocks or REITs na kailangan mong i-manage. Maghuhulog ka lang ng contributions mo, monitor mo contributions mo sa virtual pag-ibig, at wala ka ng ibang iisipin pa. And then wait mo na lang na mag-mature ang MP2 savings mo after 5 years. Pwede ka mag-open ng MP2 account and validate your new MP2 account online. Pero meron pa ring option na mag-open ng MP2 account sa any branch na malapit sa iyo. Pwede mo ring ma-monitor ang contributions mo online via virtual pag-ibig. Meron na akong video kung paano mag-open ng MP2 account at kung paano gumawa ng virtual pag-ibig account online. Nasa description box below ang link. Pwede mo ring i-withdraw ang matured MP2 savings account mo online. Pero kailangan merong kang loyalty card plus para makapagsubmit ka ng withdrawal form online. Merong transparency seal ang pag-ibig annual report. Pwede mo makita ang kanilang annual financial statement sa official pag-ibig fund website. Pag-ibig fund is the most trusted government-run corporation according to a nationwide trust survey na ginawa noong 2021. Pwede kang gumawa ng MP2 account kung ikaw ay active Pag-ibig Fund member or former Pag-ibig Fund member with at least 24 months contribution. Ngayon, pag wala ka pang regular Pag-ibig account, mag-register ka muna as new member sa virtual Pag-ibig site. Check nyo na lang ang MP2 playlist ko to learn more about Pag-ibig MP2.